Opia. Naka kami, Panther Black Panther. Pupunta tayo para bumili ng ulam. Ating ulam. Na makakain. Kung may bato. Let's go. Go. Para makita yung lugar namin. Ang time natin ay nasa 12. Ay, di. 12:05. 12:05 naman. 12:05. Na ng tanghali. Wala pa tayong ulam. Tanghali na, wala pa. Wala pang ulam na Jing, no? Shout out sa manonood. Pusa. Shoutout sa pusa. Pusa. Ren kabang-bangang, shoutout, talo. Ano yung sabi nun pa? At actually rin panyalwan na san. Kreatang kaay. Marunong kayo Yeah! Marunong kayo magkapampangan pa? Ditak mo. Ah, Magkapampangan ko, ditak mo. Loko Takal. kayo. Lojo, loko Mabawas kayo. siya. Engka rin. Bayang klase ko makita. Klase ko na You're so powerful. Loko ka. Malaki-laki lang yung sasakyan mo, babanggayin kita, loko eh. Yung mga tawang mga salbahe. Talagang ganyan ang buhay. Oo. Pwede tayong bumili ng milk. No? Pwede tayong bumili ng milk. Ng milk? Tignan natin kasi si tatay alis na eh. Sige. Pero ka nagtitinda ng ulam? Ewan Oras na. wala na siguro pa. Wala na. Oh no. Anong ulam na lang kaya natin? May perya dito sa... Atin ito, bago to. Kaso nga lang yung sungay na putol, ayun o. Wala na, no. Ito ang aking isko. Wala ni Gingging. O baka makita pa ako ng teacher. Pero kaya dito. Ayun na. Ay, ito, Jing. Ito. May ulam pala, Jing. Magpili ka na, Jing. Kala ko lang yung ulam. Yan, pili ka na dyan, Jing. Gusto mo yan? Tin. Ano ito pa? Ha? Ito yung binigyan mo lagi, oh. Ito binigyan. Lodo. Yan. Ito na lang. Yan na lang, Gino. 60 daw pa. Oh! Sakto, may bariya ko. Bariya ka? Kala ko walang nagtitinda dito kasi araw ng linggo, di ba, Jay? Pero pala. Kami po open pag Sunday. Yung di ba pa yung sa Bulaon 70? Oh, magluluto ka, ganun din ang gastos. Eh. Bili ka na lang. Ano bibili mo, tay? Bibili ka rin ng ulam? Ha? Kala ko bibili ka ng ulam. Oh, lutong ulam yan, tay. Eh, masarap raw, tay. Kaya napapunta kami dito, tay. Sino yun pa? Yung bago tayo namin. Tara, let's go. Yan, dito sa harap, Jing. Nakabili ka na ng ano, Jing? Ating ulam. Ulam mo. Dali. Bigyan, umami na tayong ano, Jing? Mag-multi. So, let's go. 1, 2, 2, 3. Putol yung isang sungay ng dragon. Dragon. Ay no. Ito daw.
Maganda rin dito pa. Dito rin dito. Ay, di naman nagtitindang ulam to eh. Tindahan pa yun. Tindahan pala to. Dito tayo. Up! Ay, nako. Nahihirapan ako sa Jing. Baka bukas pumasok na ako dito. Pasok na bukas. Lunes na bukas. Tinda kami sa barangay na. Dito yung Feria. Yung Periyaw. Feria. Saan kaya muna tayo dito sa Feria? Oo, muna tayo dumaan. Ay ako, merong ano dito yung parang Jollibee na umiikot-ikot Yan. Ay, may tricycle na. na papapanalunan. Grand prize oh. Sa April 8 pala to oh. Consolation oh. Brand new tricycle. Bingo. Mapapanalunan mo yan pa? Oo, mapanalunan mo yan no. Saan yan daw pa? Panalunan. Sabi nga, brand new tricycle no. TMX Honda 125 Saan? Alpha. Alpha? Bagong tricycle ngayon. Dito sa Feria no. Meron din biking. Meron din pala biking dito mga kaging. Tsaka dito, Pag mananalo ka sa dito yung nanalo si Kuya yata na no? Dito. Yan. O, dyan siya. Shoot color mo. game no. Oh, yan yung nilalaro namin pa. Color game. Color game. Magkano yung tama dyan? 20 pesos. Ah, ang dalawa kami 20. Yung, dal- Oh, yung ano mo pa, yung 20 pa. Pag 50 maging 500. Yung 20 mo maging 200. Malaki din. ay, yung 300 mo magiging 3,000 na yun. Pero swerte yan din na maxi dyan. Minsan-minsan lang na. Ah, Minsan doon sila naglalaro nila Lanso. doon sa kabila. Ay, Ikaw dyan ka rin. Hindi ako ayoko. Ang ganda nga itong perya nito. Kompleto yung ibang perya. Ito pa minsan pa. Kompleto. Minsan pa si Kuya pa dito siya mananalo. Shoot lang yung bola. Yung bola. Oo, dyan o. Pag nakapili ka na number, sa'yo na yung, Sa'yo na. yung pet, yung ano, yung mapapanalunan mo na number na teddy bear. Diba? Oo, na number na teddy bear. Yun ang mapapanalunan mo. Kung ano number na pili mo pa, yun yung bibigay na teddy bear na malaki. Kaya pala. Kung wala, Kung wala. Paso. oo. Sayang lang yung pera mo. Uwi muna tayo. Ah, Dito yung aming talipapa. oo. Talipapa ng ating barangay. Dito tayo bibili ng bigas na, no? Oo. Kalaw ka klase. Ay, puti. Putik. Putik. Grabe naman. Eh kung ano, doon na tayo pala bibili ng ulam. Mas malapit pa ng ging, no? Oo, Mega shoutout sa mga manonood ng ging. Shoutout, ging. Shout out. Shout Yung out. ano, yung sa Bulaon, minsan pa, ano sa pa, ano? 70, no? 70. Tapos parehas lang. Lalayo ko pa. Nga pa. O dyan, lapit lang. O, shoutout sa nano. Ay, yung nano. Na. Eh, hindi kaya nito. Ang ganda naman. Ito, hindi si Katilia to. Hindi, ano yan? Kapatid niya. Ayun na, nandun si Catalia. Ayun no, nandun. Ang ganda naman ng maliit na yun. Si ano? Si Kurt. Oh. Yung ano, yung kapitbahay ni Catalia yun pa. Nandun. Kapitbahay ni Catalia yun. Nandito kami sa aming lugar, no? Sa San Fernando, Pampanga. Oo. Bumili kami ng ulam. Ang ulam namin ay Minudo. Giniling. Ay, giniling wala, minudo. giniling-giling. Kaya Giling, tinawag ng giling, giniling ay giling, giniling ng giniling ng karne at Di mga ba, gulay. di ba, giling-giling. Sumayaw ka. Giling-giling. Giling-giling-giling. Kaya nakapasyal kami sa perya. May perya pala dun sa amin eh. No? Mamayang, Malapit na yung pyesa dito sa barangay namin, mga kaging. yung ano, yung mahal na araw na naman. Uy! Alam na, nagbablog ako. Eh, nakanina siya. Si Ate Inday. Ilan taon na ba si Ate Inday pa? May sidecar sa atin tayo. Sino? Hindi mo natin bibilin. Ewan ko ba? Sidecar yun, oh, bagong sidecar niya. Pa? Oo. Ilan taon na ba si Ate Inday pa? Nasa magsi-senior na. Magsi-60? Oo, magsi-senior si siya. Ay no, si ano, si Charles. Si Charles. Charles. Loko lang. Uy! Bumili ng ulam? Charles! Ay. Uy!